Magandang gabi sa inyo. Ako ang inyong kauso, Michael Reyes, ang inyong investigador ng bayan, nakatutok sa inyo 24 oras. At narito ang ulo ng mga balita. Francis Magalona nagtatag ng sariling private army. Huling-huli ng aming mga kamera ang master-up na si Francis M. habang siya ay lumulusob sa Araneta. Kasama niya ang ilan sa matitinik na mga makatang ang tinatawag na Republic All-Stars. Dahil dito ay napagdesisyonan naming palitan ng pamagat ng programa. Dahil sa dami ng rappers na dumagsa at dahil ganito ako magsalita, ito'y tatawagin ng 24 o rap dahil hindi natutulog ang hip-hop. At mula ngayon, ako ay tatawagin na sa pangalang MC Miker G. G for Gulat. Dahil sa aking kagulat-gulat na pag-uulat. At ito pa ang isang gugulat sa inyo. Francis M. Pasok! Down with the king! Yo! Yo! Come on, everybody now! We're gonna do this one time, live, for the Republic family! Yo! Let's take it! Habagat! Pagdating sa bilis na giliyak, mabigat, nagkakadrama, ang iba'y bumabagsak isa-isa, dalawa, tatlo, kahit sino. Nagkakaroon ng mga tuhod, kapag ako'y napapanood, hindi
Check, baby, check, Francis M. Pasok! Piniki ko, alam ninyo matagal na ako nandito sa trabaho ko. Tumitindi habang kumakanta, tigas ng puno ng nara. Simula ng soda, luna, mara-kara at kirara. Ako'y isa ko rin na bagay sa kanisa kid. Sumasabay ganito yan sa Republic. Ready for a battle and I'm never gonna run. Francis M, I'm still number one! Yeah! Go! At yan po nagtatapos ang aming presentasyon ngayong gabi. Marami pong salamat sa inyong pagtitiwala. Ako naman ang inyong lingkod ang kausok MC Mike Kergy. At sa inyo ay perwisyon ng totoo. Nakatutok po kami 24 oras dahil hindi natutulog ang hip-hop. Mga kaibigan, Republic All